uwi, char! What's up, Sassy? So for today's video is mag-unboxing naman kayo mga Sass. Oh my God! Nakakaloka, diba? So ito na po yung outfit ko muna mga Sass. So mga Sass, meron tayong kukunin ngayon ng parcel mga Sass. So, mga Sass, pupuntahan na natin. Oh my gosh, oh my gosh. Ang ganda ng background mga Sass, parang nag-snow. Hoy! Lalakad muna tayo ng very light mga Sass. And after mga Sass, sabayan nyo ko mag-unboxing ng aking order, diba? Oh my God, mga Sass, I'm so excited na mga Sass, diba? For the, oh my God, OOTD for today. Cheers! Mga Sass, nandito na sa akin mga Sass, kakarating lang niya mga Sass. Oh my God, I'm so excited na mga Sass. So mga Sass, update ko lang kayo mamaya mga Sass kapag nandun pa ako sa bahay. Push! Hi mga Sass! So kakarating ko lang dito sa bahay mga Sass. And then mga Sass, nandito po ako sa labas ng filming mga Sass para bongga mga Sass, diba? And mga Sass, nandito na sa akin yung parcel. So unboxing na natin siya, diba? Oh my God! I'm so excited mga Sass! Oh my God! Wait. I'm okay. Oh my God! Mga Sass! Ito po yung nag-trending sa TikTok mga Sass. So, nainggan niyo po akong bumili nito kasi mga Sass, ang ganda niya mga Sass. Oh my God! Isang pants mga Sass at saka jacket mga Sass. Tapos, meron po siyang disenyo dito sa likod. Diba? Oh my God! I'm so excited na! God! Ang ganda ng quality mga Sass. Yung jacket mga Sass, ang kapal ng tela mga Sass, at saka yung pants niya mga Sass. Oh my God! Ang nakakaganda pa mga Sass. Oh my God! Ang ingay ng bird mga Sass. Ang nakakaganda pa mga Sass is bagay to sa akin yung pants mga Sass. Kasi mga Sass, ang haba niya mga Sass. Oh my gosh! Diba? Uy! Ang ingay ng dog, di ka uwi. Mga Sass, try natin to siyang suotin mga Sass. Diba? Bonggahan mga Sass. Oh my God! So, nag-cycling na po muna ako ng very light mga Sass para bongga. Oh my God! Adjustable po yung side niya mga Sass. Oh my God! God, ang ganda niya mga Sass. Like, it's given. Diba? And mga Sass, try natin yung jacket mga Sass. So mga Sass, ito po yung jacket ang ating isusuotin mga Sass. This is the final look. Oh, loko. Sino ka dyan? Back! Oh my God, I'm so excited! At saka ito po yung back niya mga Sass. Oh my God! Ang ganda niya mga Sass. Oh my God, nakakapabay! Sass, ang ganda ng... Oh my God! Ang ganda niya mga Sass. Lakas makababay.
Oh my gosh, Ams. A. Oh my god, top for the tutu.